Hi guys and welcome back sa ating channel, and for today's topic, ang pag-uusapan natin is what is a computer? So bakit ko dito inuumpisahan? Bago ko kasi ituro guys yung networking, kailangan matutunan muna natin yung kabuuan on what is a computer, ano yung mga peripherals, and paano siya gumagana. Pwede tong series na to para sa mga may zero knowledge, yung talagang walang alam. So, ginawa ko to para sa inyo and din sa mga beginners, tsaka sa mga nag-aaral pa lang. So, let's start. What is a computer? Explained simply. So, define muna natin what is a computer. Pag naghahanap tayo ng mga definition ng isang bagay, ang unang-una nating tinitingnan dati is si dictionary. Ngayon, sa dictionary, merong isang definition of what is a computer. Noong una pa lang, noong 1613, ang definition ng isang computer is a person who makes calculations and computations. So, dito nag-umpisa yung salitang computer. Kasi noong 1613, wala namang machines. Diba? So, usually, manual lahat ang ginagawa. So, a person who makes calculations and computations. Computer. Diba? So, next to mga naging 1800s na or 1869, na iba na yung definition. Ito na ay isang device. A device or machine for performing, facilitating calculations. So ngayon, syempre ng mga 1800s is nagkaroon na ng mga devices, na-invento na yung mga computers. So nagkaroon na ng definition na hindi na siya person, kundi isa na siyang device. Next is nung 1946, at ito na yung pinaka-last na definition ng isang computer, and ito na yung ginagamit natin until now. A computer is an electronic device or system of devices which is used to store, manipulate, and communicate information. So kung titignan niyo yung definition ng isang computer noong 1946 and until now, nakikita niyo na parehas kung ano siya ngayon. Diba? O kung ang isang computer noon is isang tao, pwede nating ihalin tulad ang isang tao sa isang computer. Since taong din naman actually, yung computer, pinalitan niya ng yung tao, diba? Dati tao ang gumagawa, ngayon computer na. Kasi para mapabilis ang ating ginagawa, para maging efficient tayo. Ganun. So ngayon, ang gagawin natin is titingnan natin side by side. Kasi tingin ko ang isang computer is parang isang system ng isang tao rin eh. Para mas maintindihan natin what is a computer, ihalin din tulad natin siya sa isang tao. Okay, so mag-umpisa tayo sa ano ba ang itsura ng isang tao? Meron siyang skin and bones. Diba? So, ang isang tao is merong skin and bones. Ano ba yung skin and bones? It provides a framework to your body and protects everything inside from the outer elements. Diba? So, ang tao meron siyang skin and bones para protektahan ang lahat ng internal organs sa loob niya. Kasi kung wala tayong skin and bones, ano tayo? Magmumukha tayong mga internal organs na naglalakad, and syempre kung ano papasok sa katawan natin. Diba? Na hindi natin gusto. Next is, kung ikanin tulad natin yung skin and bones, meron sa computer niyan, meron siyang computer chassis. Sa computer chassis, the computer chassis is the enclosure or case that houses and protects the internal components of a computer system. Sa loob ng chassis na yan or computer enclosure, meron diyang mga internal components ng isang computer. At ang ginagawa ng chassis or enclosure is of course the same thing with skin and bones, protektahan kung ano yung mga nasa loob. Kasi kung wala yun, di napunta na ng alikabok, nabasa, or nasira, nadaganan, or whatever. Ang internal, so madaling masira. So hindi pwede. Kailangan talaga ng computer chassis or enclosure. Next is, meron tayong spinal cord. So sa tao, meron tayong pinatawag na spinal cord, or where what everything plugs into, or allows the brain to speak with different body parts. Kung napansin nyo to, yung brain is connected sa ating, ito yung spinal cord eh. So, nakikita nyo rin na connected ang spinal cord sa lahat ng parts ng isang tao, diba? And, dito kumokonect lahat ng ating internal organs.
Same with the motherboard or the system board. Ito yung parang spinal cord ng isang computer. Dito kumukonect lahat ng mga internal organs niya. Halimbawa, yung mga CPU, RAM, storage, etc. Dito rin nagpa-plug lahat, diba? So, para siyang spinal cord. The motherboard is like a command center of a computer. It connects and allows communication between the CPU, memory, storage devices, expansion cards, and other hardware components. It provides power, data pathways, and essential interfaces to make the computer system work as a unified whole. So parang kung iisipin natin, parehas na parehas siya sa ginagawa ni spinal cord sa katawan natin. Next is meron tayong brain, of course, ang pinaka-importante. Brain is the process of all incoming and outgoing information, and it's extremely complex and fast. So, ito yung brain natin. Yun ang definition ng brain. Ngayon, of course, meron ding brain ang CPU. Lagi nating naririnig yan, tinaturo. What is the brain of the computer? It's the CPU, or the Central Processing Unit. It is the brain of the computer. It's a small chip located on the motherboard that carries out instructions and performs calculations for the computer system. The CPU is responsible for executing tasks, running programs, and processing data, making it a critical component for all the overall performance of a computer. Same with the brain, diba? Ito yung may pinaka-importanting role sa ating buong katawan. Extremely complex siya. Marami siyang kayang gawin at napaka-bilis niya. Next one is the short-term memory. So, sa brain natin, meron tayong kinatawag na short-term memory and long-term memory. So, unahin natin yung short-term memory. So, yung short-term memory, nandito yan sa medyo harap na part ng brain or the prefrontal lobe. It can only hold so much information at one time, necessary to work on a current project, and only runs when we are aware or awake. Okay, example tayo ng isang short-term memory. So, sa short-term memory, for example, pumunta ka sa isang grocery store. Tapos sa grocery store, may dala kang list of items na kailangan mong bilhin. Kasi, madalas, di ba pag inutulan tayo or tayo mismo, pag bumibili tayo, kailangan natin ng list kasi yung mga bagay na kailangan nating bilhin is nai-store lang siya sa ating short-term memory, hindi naman sa long-term. So, ililist na natin siya para pagdating natin sa grocery, alam natin kung ano yung mga kukunin natin at just in case na makalimutan natin, meron tayong list na kaya nating balikan. So, yun yung sample ng short-term memory. So, example lang, short-term memory or equivalent pala ng short-term memory sa computer is the random access memory or RAM. Ito yung RAM, diba? In summary, computer RAM is a type of memory that provides temporary storage for data and instructions that the CPU needs to access quickly, and it enables multitasking and faster program execution, contributing to overall system performance. So, sa random access memory, dito po pasok yung mga, for example, nag-open ka ng browser, Google Chrome. So, nag-browse ka sa Google Chrome, ganyan. Tapos, naisipan mo na mag-check din ng email. So, nag-open ka ng panibagong tab. So, ang naka-consume doon sa part na yun is yung random access memory. Temporary storage lang. Kasi you're just checking something. Wala ka namang ini-store na data, diba? You're just checking something, chine-check mo yung email mo, tapos, naisip mo, sige, after ko mag-check ng email, manonood ako ng YouTube or Netflix. That's a random access memory working. Okay? Next, kung may short-term memory, of course, meron tayong long-term memory. Sa long-term memory, dito yan, sa may parietal lobe. Holds far more information, allows us to store information for a later use. So, example tayo, halimbawa, sa school, diba? Kapag may exam, syempre may mga bagay na kailangan nating maalala kapag nandun na tayo sa exam. So, isa yung example sa ng long-term memory. Another one is, of course, yung family mo. Alam mo naman, kung sino-sino yung mga members ng family mo, yun,
bumabalik or tumatatak yun sa ating long-term memory. Hindi natin siya nakakalimutan kahit kailan. So, example ng short long-term memory is the storage or secondary storage na tinatawag. Ito yung mga hard disk, SSD, USB, CD. Ito yung kung saan tayo nag-store ng data. Computer storage refers to the hardware device and system used for storing and preserving digital data in a computer or electronic device. It allows for the long-term retention of retrieval of information even when the power is turned off. Ito, meron tayong mga documents na kayang isave sa disk natin, or isang pinakamagandang example is the operating system. Diba? Yung operating system natin, ini-install muna natin sa isang hard disk and then para magamit natin yung computer. Diba? And after, kahit patayin natin yung computer, pag binuksan natin, alam pa rin ng computer kung ano yung ginagamit mo operating system. Windows 10 naka-install sa akin. So, I will run the Windows 10. And, for example, yung mga applications na naka-install sa computer natin, if patayin man natin yung computer and balikan natin, nandun pa rin sila. Same with our data na nakasave sa isang storage device. So, for long-term use yon unless i-delete mo sila totally. Diba? Next is meron tayo stomach. So, sa stomach ng tao provides the fuel that we need and feeds our internal processes. So, ito yung nagpapatakbo para sa atin. Kailangan natin ng mga bagay para tumakbo ang ating buong katawan. So, sample nun is food, water, diba, sleep. Kasi kung wala yan, isa dyan ang mawala, hindi naman tayo mabubuhay, diba? So, ang example ng stomach or ang equivalent ng stomach is the power supply. Si power supply, ito yung nagbibigay sa internal organs natin ng power. So, ngayon, si power supply is a device or a component that provides electrical energy to the electrical or electronic devices. Its primary function is to invert the available input power, typically from beans power source or battery, to the specific voltage, current, and frequency required by connected devices. Anyways, masyadong technical yung term pala or yung definition. Pero anyways, ang ginagawa naman ni power supply is bigyan ng power lahat ng mga internal. So, ang ginagawa ng power supply is bigyan ng ang internal components ng power para mag-work. So next, meron tayong senses. Yung senses, meron tayong 5 senses, diba? Hearing, vision, smell, taste, and touch. Ganon din sa computer. So ang definition ng senses is how you receive information from the outside world. So alam niyo naman siguro yung 5 senses, diba guys? So ito yung mga ginagamit natin pang araw-araw. So, meron din tayo nito sa computer. Ito yung mga input devices. Ito yung keyboard, mouse, yan, mic, webcam, and monitor. So, ito yung mga peripherals na ginagamit natin para makapag-communicate tayo sa computer. Same thing with ourselves para magamit natin to communicate on the outside world. Okay? So, input devices is a peripheral or device used to provide data or instruction to a computer or the electronic system. It allows users to interact with and control device software by inputting information. So, dito, pinapasok natin lahat ng information. Halimbawa, magkaroon tayo ng Zoom call, di ba? Ito usually yung mga ginagamit natin, keyboard, mouse, microphone, and webcam para makapag-communicate tayo sa ibang tao sa labas. Next is, of course, kung meron tayong senses, meron din tayong speech and movement. So, sa speech and movement, we are closely connected as they are both fundamental aspects of a human communication and expression. Of course, ginagamit natin yung speech and movement para makapag-communicate sa ibang tao. And pati na rin yung gestures natin, pag galit tayo, pag masaya tayo, napapakita natin kung ano ang nararamdaman natin sa loob, diba? So, ganun din yung output devices. Yung output devices naman is a peripheral or a device that presents or displays data or information processed by a computer or the electronic system. It converts the digital output signals from computer into a form that is usable and understandable to humans. So, katulad sa pagsasalita,
Meron din si computer ng speakers. Meron din siyang printers. Meron din siyang projector, monitor. At the same time, nakikita natin, di ba? Kung ano yung gustong ipakita ni computer. And naririnig din natin. Katulad sa headphones na natin maririnig, di ba? So, yun yung mga different parts of the computers na tingin ko is may ahalin tulad natin sa isang tao or kung paano tayo. Diba? So, I hope marami kayong natutunan sa topic na to and thank you again sa panonood and see you again next video.